Samantala, pangamba ang oil spill sa sumadsad at nasunog na barko sa Romblon, hindi dapat ikabahala. Ayon po yan sa Philippine Coast Guard. Carlo Mateo, magandang umaga, partner. Partner, pinawin itong Philippine Coast Guard ang pangambang magtutulot ng oil spill o pagtagas ng langis ang pagsadsad ng isang ro-ro vessel o itong MV Shuttle Route 1 sa Agoho Point sa Look, Tablas sa Island, Romblon. Ayon kay Lieutenant Commander Arman Balilot, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, nang makausap niya ang kapitan ng barko, sinabi nito na nailak naman ang compartment na kinalalagyan ng krudo ng ro-ro vessel. Magkagayon nilagyan na ng Philippine Coast Guard ang tinatawag na oil spill boom ang lugar kung saan sumadsad at nasunog nga ang ilang bahagi ng barko. Pinangangampan kasi ng lokal na pamalaan sa bayan ng Look, Romblon ang bantang pangkalikasan sa kanilang lugar. Busod nga ng pagsadsad nitong ro-ro vessel na naglalaman ng mahigit 10,000 litro ng krudo na posibleng kumalat umano sa karagatan at makasama sa yamang dagat. Samantala, hinihintay pa rin ng Philippine Coast Guard ang marine protest ng kapitan ng barko at ang kanilang masusing pag-aaralan kung may pananagutan ito sa nangyaring pagsadsad at nagresulta nga sa pagkasawi ng isang pasahero. Ang inyong kapuso, Carlo Mateo ng GMA Nagulat para sa Balita sa Umaga, Nationwide.